tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Lizzie, 32 years old, at kasalukuyang nakatira dito sa US. 2 taon na po akong kasal sa isang Pinoy din. Hanggang ngayon parang nasa honeymoon stage pa din kami. Kaya lang, maliban sa kilig, nakakaramdam din po ako ng inis. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo kung bakit. Tuwing magbabakasyon po kasi kami, siguradong sasabit ang biyenan ko. Obligado kaming isama siya kahit sa mga pribado naming lakad. Nung nag-camping kami, sumama siya at sa isang tent kaming 3 natulog. Hindi na ako nagtaka kasi kahit nga nung honeymoon namin, nagpahiwatig siyang gusto niyang sumama. Yung mga ilang pagkakataong hindi namin siya kasama, tanong naman ang tanong kung anong ginagawa namin at laging nagpapa-update. Hindi lang namin kasama physically pero kasama pa din namin in spirit. Kahit yung mga simpleng date nights namin, naapektuhan. May mga pagkakataong bigla na lang siyang pumupunta sa bahay namin nang walang pasabi. Kailangan tuloy naming magmadaling umuwi para pagbuksan siya. Ang isa pang nakakairita, ginagawa niyang diary ang social media. Kapag kasama namin, bigla-biglang magpipicture, magvi-video nang walang pasabi. Makikita ko na lang na nakatag ang sarili ko sa post niya na gulo-gulo ang buhok ko o kaya naman nakangiwi. Pinipilit kong intindihin pero habang tumatagal, unti-unti akong nasasakal. Kapag sinasabi ko naman sa asawa ko, ang sagot niya, wag ko na lang daw pansinin. Anong gagawin ko kung hindi ko kayang baliwalain? Hindi naman kami nagkulang sa effort at pagmamahal. Sa lahat ng family gatherings, nandun kami. Kung may kailangan siya, sinusubukan naming ibigay. Hindi naman namin siya pinapabayaan, kaya hindi ko po maintindihan kung bakit parang hindi sapat ang lahat ng ito para sa kanya. Nahihirapan na po ako. Minsan pinagmumulan na ng tampuhan naming mag-asawa. Gusto ko pong mapanatiling buo ang relasyon namin pero paano ko po magagawa yun kung parang 3 kami sa relasyon? Kailan po kaya magiging sapat ang oras na para sa aming 2 lang? Kumikinang natambalan, paano ko po ba maipapaintindi sa asawa ko at sa biyenan ko na kailangan naming mag-asawa ng mga oras na kami lang 2? Paano ko po ba sasabihin na hindi naman makasariling magkaroon kami ng sarili naming mundo paminsan-minsan? Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Alam niyo po ba na yung podcast niyo po ang background ko habang nagtatrabaho? Bawat episode po kasi may tawa at kurot na dala sa puso ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Lizzie. Lizzie! Hi, it's not easy. Oo. Lizzie, it's not easy, but it is doable. Mhm. Yan. Although,
kinausap mo ni Mr. mo tungkol dito, no, sasabihin lang namin ulit na at kailangan nating i-stress na napakalaki ng role na ginagampanan niya dito. Yung kanyang sasabihin, kung paano niya sasabihin. Siguro ang dapat mong gawin, Lizzie, sasabihin mo sa Mr. mo na kung hindi ikaw ang magsasabi, ako na lang ang magsasabi. Kasi nakausap mo na mister eh. Ang di mo pa nakakausap, feeling ko lang hindi niya na pa nakakausap, ay yung biyenan. Sabihin mo sa kanya, sino ang magsasabi na hindi siya pwedeng sumama lagi sa camping. Imaginein mo yun. Yung Imaginein mo. kayo sa tent. Kaya nga! Nakakaloka! Tsaka imaginein mo yung eksenang hindi man nandyan physically, pero lagi nagpapa-update ko anong ginagawa. Mas stress yan eh. Nakakasakal. Gets ko talaga yung nakakasakal na feeling. Halimbawa, imagine mo kayong mag-asawa, yung parang, sige, mag-coffee muna tayo. Yan. Kwentuhan. Tapos biglang yung nanay mo, andito na ako sa bahay niyo, hindi ako makapasok. Tapos kayo na ka-order lang ng kape na supposedly uupo kayo, magkikwentuhan, magbabanding, ang ending tinake out. Aray. Pagdating sa bahay, malamig na yung kape. Hindi na siya mainit. So talagang nakakayamot. Tapos yung aasikasuhin mo pa yung biyena. Kaya nga, yung sasabihin pa niya, ba't walang pagkain dito? Ano, mabubuhay na kayo sa kape lang? Nakakaloka. Diba? So it's very, very important na kausapin mo na si biyenan about it. So, bago mo kausapin, una, dapat kalmahan mo lang. Correct. Dapat hindi ka galit. Dapat hindi mataas yung emosyon mo. Dapat you're coming from a place of love, light, and kindness. Correct. Yan, di ba? Mga ganon na. And everything that's positive, ganyan. Or you can talk for another round discussion dun sa husband mo. Correct. Pwede. Sabihin mo sa kanya yun. Kasi may mga tao kasi talaga na hayaan mo na kasi alam nila, kilala na nila yung tao na yun. Correct. Once na kinausap mo, alam nila kung ano mangyayari. Baka ganon. O di naman kaya, kilala din nila yung mga, baka kilala na, malamang, kilala ng mister mo, yung nanay niya na kung hindi magagalitin, matampuhin, at pag matampuhin, nagkakasakit. Yan, yung mga ganun. Kaya parang, siguro lang, tama ka, Jeg, sa sinabi mo na isa pang round of discussion para mas lalo nyong maintindihan kung bakit kailangan pag-usapan itong eksenang ito at para mas lalong maintindihan kung bakit hindi dapat kasama si Mami. Kasi sa camping. Naaapektuhan na yung relationship ninyo eh. Ang ending niyan, at the end, mag-aaway na kayo. Magkakaroon ka ng prejudice doon sa asawa mo kasi nabubuisit ka sa nanay niya, tapos siya walang ginagawa. Correct. So, okay lang sa kanya ang lahat. Magagalit ka na ngayon at maiisip mo, ano ba naman yung pinakasalan ko? Talaga namang mama's boy. Walang sariling paninindigan. Ang ending, magiging maayos kayo, magiging hindi na kayo maayos. Di ba kadalasan sa mga babae, kung minsan, hindi nyo sinasabi kung anong issue nyo. Correct. Sasabihin namin, okay lang. Magagalit. So, ayaw natin mag-gano'n na wala namang ginawa yung asawa mo, tapos biglang naiinis ka sa kanya. Correct. Kasi nga parang wala siyang ginawa. Hindi niya naman alam na, di ba? Galit na galit ka na pala talaga. Yung struggle mo, ang hirap talaga niyan. At saka sasabihin mo, honey, gusto ko lang i-share sa'yo na shinare ko na to sa kumikinang natambalan. Ganon na katindi yung worry ko about what's happening na kinailangan ko pang mag-share sa mga taong hindi ko kakilala. Hindi ba't dapat mas kapag ka meron tayong problema, meron tayong issue, gusto nating mas patibayin yung relasyon natin, hindi ba't dapat tayong dalawa ang ma-involve? May in-involve pa akong kumikinang na ulo tsaka kumikinang ina. May mga in-involve na akong mga ibang tao sa sitwasyon na dapat tayong dalawa lang ang nag-uusap. Ito kasi yung problema talaga eh. Pag binaliwala natin yung problema, hindi mawawala ang problema. Yan, totoo. Ang gulo, di ba? Correct. At ayaw natin ng gano'n, na babaliwalain na lang natin hanggang sa ang lalim na pala, hanggang sa naghiwalay kayo dahil sa 25 bulok. Alam mo yon? Taka lang, paano yung 25 bulok? 20 pala yung sasabihin ko. Nasabi ko 25.
Benting bulok. Alam mo yung naghiwalay kayo ng dahil sa nag-away kayo sa bakit umabot sa nabulok yung 20, hindi na uso yung 20. Ibig sabihin parang ang babaw ng dahilan kung bakit kayo maghihiwalay. Yung pala akala ninyo lang mababaw. Yung pala ang lalim na nito na hindi nyo lang pinag-uusapan. Hindi kasi in-address yung problema. Kagaya nito, alam namang may problema, nilapit ni Lizzie sa husband niya. Sabi niya, pabayaan mo na lang, intindihin mo na lang. So, hindi talaga naayos, hindi talaga na-arrest yung problema. Andyan lang siya nag-i-exist. Tama. At saka, it's very, very important na yung magkaroon kayo ng space to grow. Oo naman. Kayong dalawa. Kailangan yun. Sabihin mo, ang biyanan mo ba ay mahilig sa halaman? Usually, di ba mga ganon, may mga garden yan, ganyan. Sabihin mo dun sa biyanan mo, alam mo, tingnan mo, di ba? Para maglumago ang isang mango tree, kailangan niya ng space. Correct. Yan, di ba? So, para lumago ang relationship ninyo mag-asawa, kailangan nyo rin ng space. Para matuto kayo, kumbaga, tawag dito, makita nyo yung mga sarili nyo, yung bagong kayo, dahil nga, di ba nagbi-build kayo ng family? Correct, di ba? At paano magagawa yung pag-build ng family kung may nakabantay sa camping? Hindi ko ma-imagine talaga. Diba? Siyempre, camping yan, medyo may tent. So, medyo may intimate moment yan. Di ba? O, paano kayo mag-i-intimate? Walang intimate Andun moment. yung nanay. Andun yung nanay. Baka maingay pa. O baka na-imagine ko na talaga ang dami-daming scenario kung saan you should have had the quality time with each other pero hindi nyo magawa. Ang nakaka-lurkay dito, paano pag nagkaanak na kayo? Pag nagkaanak na kayo, mas lalo na yung quality time ninyo mag-asawa, medyo mababawasan. So, hindi na kayo nagka-quality time ang talaga. tanong ko dyan, paano sila magkakaanak? Andyan yung biyenan eh. Ano ba, hawa nagka-camping, syempre parang nagkainitan, nagkatinginan na kayo. Tapos biglang andyan na, anak! Walay. Ngangi. So kailangan yung sabi nga ni Jegs, yung second round na pag-uusap. Ayan. At pag hindi pa rin nag-work, sabihin mo sa kanya, pag hindi nag-work, ako na ang kakausap. Ayan, oo. At ayaw natin na ako yung kumausap kasi kontrabida yung dating ko doon, 'di ba? At I think naman, hopefully, prayerfully, maintindihan naman ni Biyanan. Oo. Diba? Sana. Ayan. Sana mag-gets. At saka, Lizzie, sa second round mo nyo na pag-uusap, ihanda mo yung mga argument mo. Oo. Importante yan eh. Hindi lang yung burst of the moment. Correct. So, dapat kung ino-note mo dyan sa cellphone mo, mas maganda yan yung nailalatag mo yung yung problema. Tama. Diba? Kailangan nyo pong kailangan yung gawin ninyo para mas lalo kayong mag-grow as a couple. And this is your problem. Correct. Together. So hindi mo pwedeng solohin ito tas isumbong lang sa mga tulad namin na chumichismi sa buhay ninyo or isumbong sa mga kumare mong chismosa din, 'di ba? Actually, part ng growing up nyo, itong problema na to. True. Part siya ng pag-grow up, paano nyo i-handle, doon nyo makikita yung na nare-reinvent nyo yung sarili nyo na next time dapat anong klaseng pag-uusap. Yan. Paano natin to aatakihin. Tama. Di ba yung ganyang klase, ito yung kinakaharap nyo sa ngayon. So you face it together. Kung anumang strategy yung gagawin ninyo together. Siguro itong biyenan mo talagang baby boy niya tong hobby mo. Alam mo, yung mga hindi maka-let go sa anak. Correct. Alam mo nga, nung binabasa ko to, Jegs, inisip ko talaga sa sarili ko. Totoo kasi yung tinatawag na mama's boy. Lahat ng mga may anak na lalaki, talagang they're very, very close to their moms. Talagang matindi din yung pagmamahal nila sa nanay. Kita-kita ko yan sa mga kapatid kong lalaki, sa protection nila sa nanay ko eh. Mas very protective sila sa nanay ko kesa ako sa nanay ko. Pero mahal ko yung nanay ko Kasi iba talaga yung mama's boy. Meron talagang dahilan kung bakit daddy's girl and mama's boy ang tawag, 'di ba? So, nakita natin na ganyan ang eksena. Pero nag-mental note ako to self na hindi ako magiging ganitong klaseng biyanan. Na nagbabantay sa camping. Sinasabi mo lang Mental note to self. Nakakairita maging ganito. So, hindi mo masyado. gagawin yan. Magka-camping din kayo dun sa kabila. Oo, magka-camping ako sa kabila. Hindi ako nakabantay dun sa tent nila. Tapos may teleskopyo ka. Hindi ko naman gagawin, 'di ba? Pero pag-usapan pa natin more sa ating podcast. Total naman si Lizzie laging
background ng podcast. Tama. Oras natin, 1:39. Ako bang kumikinang na ulo, Diego At Bandido? ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!